maayo na ako vlog ay. Huh? Wa gyud mo click. Huh? Pirti na daghana ng content ang buhat. Minus kay views. Nay akong FB page, gamay kay mga follower. Nay akong YouTube channel. Sus, gamay kay subscriber. Ultimo akong igsuon. Akong mga kaliwat. Akong mga kaila. Akong mga amigo, akong mga silingan. Di matanaw. Oh no! Batian na sila. Ano sa kaya kong buhato no? Kanang doon nagigoy content nga mag-viral ba? Huh? Ano sa masaya akong buhaton? Ano sa masaya content nga mag-viral gid siya? Ganahan ang mga netizen? Kaya akong mga video, pati naging naghana. Sus, di sila mananaw, tao no eh. Saan may akong buhaton ha? Husto. Na ako'y nauna-unaan. Ginagawa mo. Dagkang irong mga mukbang-mukbang. Musuway ka ko, no? Mukaon ko og bildo. Huwag mong subukan. Masisira ang bildo, buhay mo. og bildo. A few moments later. Og karon guys. Yan ang bildo. Nangita kong bildo, nagsuot-suot ko. Nakakuha na kong bildo. Gago! Ako ning kaunon. Siya ron di ko mag-viral ning ako ning kaunon. Huwag mong subukan. Problema kay wa ko dag tubig. Ako lang ni siyang kanon nga. Masisira ang buhay mo. Why tubig-tubig? Tempa. Di ka ko matukan. Anen ako lang matukan ko ning war bay tubig. Gago! Ako lang ning gagmayog ingkit unya. Huwag mong subukan. Masisira ang Bayo buhay lang mo. ako. Nya ako nung sugdan. Tanawag niyo kay hasa. Ay ikipat yung mata kay ako gining kanon. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tempa. Di ka tusak-tusak akong tinayan eh. Gago! Kanong ginin ako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Magdi magkaya. Gago! Tusak-tusak yung dinahain ako ani. Gago! Kulang mamatay na hinoong ko ani nung content ako noon. Kanong ginin ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kaya gid. So sorry kay guys, di gi madahan ako gid. Mamatay ako aning content ako noon. Dili na ko dayon noon, dahil lang gid ko ninyo. Di lang ko mukhaon na ni. Dahil lang ko ninyo.